Sa bulubunduking probinsya ng Cordillera ay makikita ang historical landmark na dinarayo ng mga turista. Kaya't samahan nyo akong pasyalan at bisitahin ang ganda ng Mt.Nagchajan Viewpoint, Mayoyao Ifugao. Good morning guys, welcome po sa ating panibago na naman vlogs. At ngayong araw, atin naman bibisitahin ang bayan ng Mayoyao at Banawe dito sa probinsya ng Ifugao. Tara, let's go! So ayun na nga guys, no, nandito na tayo sa Mayoyao Viewpoint. So ito yung view dito guys. Yan, napakaganda. So dito guys, meron na silang rice terraces. Yan, so next destination namin is Banawe, Ifugao. Yan, so nag-stop over lang kami dito para kumain. So nandun yung ibang kasama namin. Yan, so nag-hike sila doon para mas maganda daw yung view. Pero maganda na dito. Satisfied na dito mag picture guys. Sa nakakalula nitong taas at matarik na kalsada at nakakapanginig na sobrang lamig ng simoy ng hangin, ilan lamang ito sa madalas bisitahin ng mga turista. Ang Mt.Nagchajan Viewpoint ay nagsilbing hintuan at pahingahan ng mga turista na dumadayo rito. At syempre, para na rin mamasyal. Ayun guys, yun, napakaganda ng view dito. Ang Mt.Nagchajan Viewpoint ay tinaguri ang Battle of Mayoyao Ridge, kung saan nga guys dito naganap ang huling digmaan noong World War II sa pagitan ng sundalong Amerikano at Pilipino sa pagitan ng sundalong Hapon na pangunguna ni General Yamashita.
Stopover muna kami dito para magpahinga at kumain. Bagamat hindi pa bukas ang turismo dito sa lugar na ito, ay kinakailangan pa rin nating magpaalam sa checkpoint at sa tourism office ng Mayoyao. Sa kabila nga ng napakatarik na daan paakyat dito sa Mt.Nagchajan Viewpoint, ay talaga namang napaka-solid ng view at talagang worth it yung pagod at hirap na umakyat dito. Bukod nga sa sea of clouds na nakapalibot sa mga bundok, ay napakasariwa at lamig pa ng hangin at talaga naman nakaka-refresh ng pakiramdam. Napakatahimik ng lugar na ito. Talaga namang masarap mag-unwind, lalo na kapag kasama mo ang iyong jowa. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna at samahan nyo pa po ako sa aking susunod pang mga vlogs. Huwag nyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.